Quarrying ang isa sa mga pinagmumulan ng pondo ng Barangay Guzon sa Tayug, Pangasinan. Katunayan, umabot sa 5.6 million pesos ang kanilang kita mula sa 40% quarry share sa huling quarter ng 2023 hanggang sa first quarter ng 2024. Bali po yung last po kasi fourth quarter saka first quarter yung nakuha po namin. Bali umabot po siya ng 5,691,000 something. Malaking tulong ito para pondohan ang iba pang proyekto ng barangay maliban sa nakukuha nila mula sa IRA. Sa daycare center po namin, dahil wala po kami noon, yun po yung talagang pinupurpose po namin. Saka yung evacuation center, ganun din dun sa multipurpose po ng senior citizen. Kasi nakikisilong doon pala sa amin sa barangay, kaya kawawa naman po sila. Dahil dumadami naman po sila, kaya kailangan po namin na nabigyan sila ng kahit konti lang siguro, maliit pa, basta hanggang kaya mo. Kaya naman, nakatutok ang barangay sa maayos na pangangasiwa sa quarrying. Nakaantabay sa paglabas ng mga truck na puno ng mga bato ang mga kinatawan ng Environment and Natural Resources Office upang kolektahin ang mga delivery receipts. Sa second quarter ng 2024, nasa 2.8 million pesos na ang nakolekta ng Barangay Guzon habang higit 2.5 million pesos na rin ang nakuha ng pamahalaang bayan ng Tayug mula sa 30% quarry share sa second quarter ng 2024. Kamakailan lang, personal na inabot ni Governor Ramon Guico III at ni Vice Governor Mark Ronald Lambino at OIC Provincial Treasurer Christy Obando ang quarry share ng Barangay Guzon. Naabutan din ng share ang 27 mga barangay at 13 bayan sa Pangasinan na kinabibilangan ng Umingan, Natividad, Santa Maria, San Fabian, Santo Tomas, San Manuel, San Nicolas, Mabini, San Isidro at Villasis. Nakita ko dito medyo malaki-laki rin pala. So rest assured na yung share na pumapasok at pagkokolekta efficiently ng ating PG Enro. 6 months, yung 12 million dati, naging 134 million na sa 6 na buwan. Hindi po madali na magbago ng isang proseso o ang isang nakasanayan. Usually, the first step is the hardest, sabi nga po nila. Napataas pa ang koleksyon ng pamahalaang panlalawigan sa quarrying matapos ipag-utos ni Governor Guico III sa paghihigpit ng quarry operation at pagtataas ng singil base sa inamyendahang revenue code na inaprubahan ng sangguniang panlalawigan sa pamumuno ni Vice Governor Mark Lambino. Valerie Ann Dismaya para sa Luzon Headlines.